susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin.
Amen. Good morning po sa bawat isa. I invite everyone to please stand. Maging po sa kasama po namin sa live streaming. Tayo po'y makaisa sa oras pong ito sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Kaya po sa oras pong ito, ibigay po natin ang ating papuri sa ating Diyos. Ibigay po natin lahat ng pasasalamat sa isang buwan po na binigay niya po sa bawat isa, sa kalakasan po at pagpapala. Kaya po, ihanda po natin ang ating mga puso sa gagawin po ng ating Panginoon sa lugar pong ito at maging sa ating buhay. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that I had to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands, I'm lifted to you. Lord, I offer my
hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Your glory is in this place, Lord. Your glory is in this place. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sambahin ka, Panginoong Diyos. Sambahin ka, Panginoon. Purihin ka, Panginoon. Pasalamatan ka, Panginoong Diyos. Hallelujah, hallelujah. You are so faithful, Lord. You are so faithful. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Your glory is in this place. Oh, Hoshana. Hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, purihin ka, Panginoon. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lahat ng awit, Panginoon. Purihin ka, Panginoon, sa aming mga kamay, Panginoong Diyos. Purihin ka sa mga sayaw, Panginoon. Purihin ka ng aming mga puso, Panginoong Diyos. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Panginoong Diyos, kasama ka namin sa umagang ito. Panginoon, narito ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Oh, hallelujah, Panginoon. Oh, yes, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat. Panginoon, bago namin umpisahan, Panginoon Diyos, ang aming gawain. Lord, narito kami, Panginoon, nagpapalinis sa iyong harapan. Panginoon Diyos, kung meron ka man nakikita, Panginoon, nakarumihan, Panginoon Diyos, sa aming mga puso. Pakasaliksikin mo ito, Panginoon. Kung meron ka man kaming mga pagkukulang, Panginoon, patawarin mo kami, Panginoong Diyos. Inaamin namin, Panginoon, kami, Panginoong Diyos, ay makasalanan, Panginoon. Kaya't Lord, sa pamamagitan ng iyong banal na dugo, linisin mo kami, Panginoon, upang walang hadlang, Panginoong Diyos, sa iyong harapan ang aming gagawin sa umagang ito. Lord, lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba. Itihesa. Oh yes, Lord. Lord, itinataas namin, Panginoon, ang aming gawain sa umagang ito. Nais namin, Panginoon, na pagsama mo sa amin ang iyong banal na Santong Espiritu, Panginoon. Ang siyang ibaba mo, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At buksan mo, Panginoon Diyos, ang aming mga puso at isipan. Anuman, Panginoon Diyos, ang salita mo, Panginoon, na ibibigay mo sa umagang ito. Lord, pagpalain mo, Panginoon. Bigyan mo ng bawat isa, Panginoon Diyos, ng katalinuhan, kaunawaan, Panginoon, upang ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ay aming maintindihan at maitago sa aming mga puso. At ang iyong anak na gagamitin, Panginoon, sa umagang ito. Lord, lukuban mo ng iyong kapangyarihan. Lukuban mo, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo. Upang, Panginoon, ang lahat, Panginoong Diyos, nang ipahayag niya, Panginoon, sa umagang ito. Lord, magkaroon ito, Panginoong Diyos, ng katuparan, Panginoon, sa bawat buhay ng bawat isa, Panginoon. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa patuloy, Panginoon, na pagpapala mo, Panginoon, sa bawat isa. Maging, Panginoon, sa mga nakikinig, nanonood, Panginoong Diyos, sa mga tahanan. Lord, kung meron man nangangailangan, Panginoong Diyos, ng pagpapala mo, pagpalain mo sila, Panginoong Diyos. Ang kapayapaan mo, Panginoon, ang iparanas mo sa bawat isa sa kanila. Lord, maraming salamat. Pinagkakatiwala na namin sa iyo, Panginoon, ang aming gawain sa umagang ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon. Kung sino man, Panginoong Diyos, ang may bit-bit, Panginoong Diyos, na problema sa umagang ito, Lord, walang aalis, Panginoon, sa tahanan mong ito na hindi niya matanggap, Panginoong Diyos, ang pagpapala na ibibigay mo sa Kanya. Thank you, Lord,
Sa iyo na namin pinagkakatiwalaan lahat, Panginoon. Sa pangalan mo aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Muli, isang magandang umaga po sa bawat isa. Sabihin po nga natin sa katabi natin, good morning. Amen. So sa umaga pong ito, tayo po ba ay handa na magpuri sa ating Panginoon? Ang ating pong puso ay handa na magpuri. Amen. So sa umaga pong ito, wag po tayong mahiya na magtaas ng kamay. Wag po tayong mahiya na sumayaw. Because pag tayo po ay nagtataas ng kamay, it means we are surrendering ourselves sa ating pong Panginoon. Amen? Amen. Kaya po sa bawat isa po sa atin, let's give our best praise. Kung ano yung pinaka-the best na maibibigay po natin sa Panginoon, ibigay po natin. Amen? Dahil siya lang po ang ating itataas sa umaga ito. Amen. Come on, lift us our voice. Lift my hands to you. Lift my hands. Lift up your hands. I lift my worship. Love you more than I can say. Love you more than I can say. Never I will sing, only you will I adore. Glorify my Lord, only you will I serve. For the world will fade away. Still my song to you remains. Only you will I adore. Lift my voice, lift my praise to you. I lift my hands, I lift my worship to you. And I love you more than I can say. Oh, I love you more than I can say. Never I say. Only you will I glorify, glorify my Lord. Only you will I serve. For the world fade away. Still my song
Lord, tunay nga sa umagang ito, Diyos. The desire of our hearts is to lift your name. You are the King of majesty. We want to be where you are, Lord. And here we are, we surrender our lives to you as a living sacrifice, Lord. As we lift up our hands, as we lift up our voice, Lord, you alone ang mapapurihan, Panginoon, sa aming kalagitnaan, O Diyos. Oh, we worship you.
give you my soul. I will live for you, Lord. Awitin mo to sa Panginoon face to face. He is listening to you. He is looking to your hearts this morning. Lord, I give you my heart, give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, Lord, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, give you my soul. Live for you, I live for you, Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake. Yes, you are my world, and you are our God, Jesus. Lord God, sa umaga po ito, kami po, O Diyos, muli ay lumalapit sa iyong trono. We humble ourselves down before you. Lord God, kami ay narito, nagpupuri sa iyo, nagtataas ng kamay, umaawit, Panginoon. Because we want to surrender our lives to you. Gusto namin ibigay, Panginoon, ang aming buhay para sa iyo as a living sacrifice, Lord. Lord, tanggapin mo ang mga papuri, ang mga pagsamba, Panginoon, ng iyong mga anak. Nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin sa umagang ito, Diyos. Wala kaming ibang nais, Panginoon, kundi papurihan ka
umagang ito as we listen sa pakikinig namin, Panginoon, ng uli ng iyong salita na ipapamahagi mo, Panginoon, sa bawat isa, Lord God. Lord, sisiguraduhin namin na aming puso ay handa. Aming puso, Panginoon, ay bukas upang tanggapin, Panginoon. Anuman, Panginoon, ang sasabihin mo sa bawat isa sa amin. Lord, let your Holy Spirit guide us, give us knowledge, give us wisdom, Panginoon. At maintindihan namin, Panginoon, ang bawat salita mo, Diyos, sa umaga ito. We thank you, Lord God. At alam namin, Panginoon, na wala ni isa sa lugar na ito, na lalabas sa lugar na ito, Lord God, na hindi namin nakukuha ang aming portion sa umagang ito. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. We thank you for your presence this morning. We give you the highest praise. We give you the highest worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Praise. Yan. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Praise the Lord. At tayo ay nasa pangalawang buwan na ng taong 2022. Amen. No? Talaga napakabilis po ng panahon. At alam naman natin, no, kapag po buwan ng Pebrero, meron kaagad tayong naroon na sabi nga ay naiisip, no? O kaya naroon na sabi nga ay yung significance ng buwan ng Pebrero. Ano po ba significance ng buwan ng Pebrero? Love, no? Kaya dito naroon na yung kulay pula, no? Katulad ng mga dancers natin, ano? Mga nakakulay pula, no? Sabi nga ay yun yung mga significance kapag panahon ng Pebrero. Praise the Lord. Pero sa umaga pong ito, purihin po ang ating Panginoon dahil ang buwan po ng Pebrero sa isang tunay na mananampalataya, ang magiging significance po nito ay walang iba kundi sacrifice. Amen? No? Ito po yung tema na kung saan sa loob po ng buwan ng Pebrero ay ating pong naroon na maririnig ang mga meaning, yung mga sabi nga po ay kahalagahan ng sinasabing sacrifice. Noong pong buwan ng January, ang ating pong tinalakay ay about, ano po, naalala nyo? Ha? Ano pa? Parang lumipad na yung ating, sabi nga ay, pinagsalu-saluhan ng buwan ng January. No? Ano po ang ating naging tema ng buwan ng January? Intimacy. No? Ito po yung napakahalaga na sa panibagong taon natin ay magkaroon talaga tayo ng intimate relationship sa ating Panginoon. No? Sapagkat ito lamang ang magbibigay sa atin talaga ng, sabi nga po, assurance ng tagumpay sa paglakad natin sa taong ito ng 2022. At ngayon po, dahil nalaman na natin, no, naroon na nais ang ating Panginoon, maranasan natin to na magkaroon tayo lagi ng intimate relationship sa ating Panginoon. At kapag po naroon na, sabi nga na-develop, yung intimate relationship natin sa ating Panginoon, ito pong tema ng Pebrero ay naroon po na napakadali po natin na mahakbangan o maikapamuhay. No? Dahil ang tema po ngayon nga ay tinatawag na sacrifice. No? Sa intimate relationship natin, makikita po natin na ang sabi nga yung ultimate sacrifice ay unang-unang ipinakita at ipinadama sa atin ng ating Panginoong Jesus. Amen? No?
Hindi lamang po yon, maging ang ating Diyos Ama, ang Diyos Santong Espiritu, no? Sila yung unang nagpakita o nagpadama ng tunay na sakripisyo dahil sa pag-ibig na gayon na lamang sa bawat isa sa atin. No, makikita po natin nung ang ating Panginoong Hesus ay naroon na nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo, no? Ang isa sa pinakasakripisyo na ginawa ng Diyos Ama ay naroon na talikuran yung kanyang anak na naghihirap doon sa krus ng Kalbaryo. Napakahirap po noon. Pero sinakripisyo niya po yon, no? Dahil kailangan pagdaanan ng ating Panginoon ang kamatayan na kung saan ito yung susi para mabawi uli yung ninakaw na susi ng dyablo sa sangkatauhan. Kaya nung time na yon, ang ating Diyos Ama, ay makikita po natin ang sakripisyo na ginawa niya. Walang isang magulang na kung saan ay naroon matitiis ang kanyang anak. Di po ba minsan tayo madapa lamang o masugatan lamang, no? O naroon na may mangyari lamang sa ating anak, hindi na tayo mapalagay. Halos yakapin natin. Halos ayaw natin na siya ay naroon na sasaktan. Pero alam niyo po ba, nung panahon na yon, ang ating Panginoong Hesus ay nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo, the greatest sacrifice na ginawa ng ating Diyos Ama ay naroon na italikod ang kanyang mata, ang kanyang mukha sa kanyang anak na naghihirap upang maganap lamang ang greatest salvation na nais ng Diyos na maranasan ng sangkatauhan. At hindi lamang po ang Diyos Ama ang naroon na nagsakripisyo. Ang ating Panginoong Hesus, makikita natin, lahat ng hirap, lahat ng sakit, sabi nga 39 stripes, naroon na, sabi nga ay inako niya. No? Na kung saan doon sa Garden of Gethsemane, doon pa lamang alam na niya na ganun kahirap ang kanyang pagdaraanan. Pero dahil nga sa pag-ibig na gayon na lamang sa atin, sinakripisyo niya yung kanyang will, no? Yung kanyang naroon na sabi nga ay, sabi nga, ano ba tawag sa will? Yung kanyang kagustuhan. Na kung titingnan natin dahil siya ay nasa sa katauhan, no, na nasa flesh siya, alam niya na ganun kahirap ang kanyang pagdaraanan. Pero sinakripisyo niya, kaya nasabi niya, Father, not my will, but your will be done. That's the greatest sacrifice. No, yun yung umpisa na kung saan ay talagang pinakita ng ating Panginoong Hesus na handa siyang magsakripisyo kahit kitang-kita na niya yung kanyang pagdaraanan. Kitang-kita na niya kung paano siya duduran. Kitang-kita niya kung paano siya aalipusahin. Kitang-kita niya kung paano siya ipapako dun sa krus ng Kalbaryo hanggang sa kamatayan. Pero ang sabi pa rin ng ating Panginoon, let not my will, but your will be done. Hindi lamang po ang ating Panginoong Hesus, maging ang Santong Espiritu. No? Maging ang Santong Espiritu ay naroon na, sabi nga po, nag-sacrifice. Nag-sacrifice siya dahil, ang sabi nga ay, naroon na kayang-kaya naman niya, no? Yung power ng taglay-taglay ng Santong Espiritu, kayang isalba ang ating Panginoong Hesus doon sa kahirapan na yon. Pero pinigil din ng Santong Espiritu. No? Pinigil din ng Santong Espiritu yung kapangyarihan na yon. Bakit? Dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whomsoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. Amen? At kung makikita po natin, ang sabi nga po, yung kapangyarihan na yon ay nagawa lamang ng Santong Espiritu nang nakaranas na ng kamatayan physically ang ating Panginoon. Sabi nga, the Spirit, sabi nga, that quickeneth the mortal bodies. No? Yun yung nag-quicken sa mortal bodies ng ating Panginoong Hesus. Kaya makikita po natin, the greatest sacrifice ay ibinigay na, ipinakita na, ipinadama na ng ating Diyos. No? Ng ating Diyos Ama, ng ating Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ipinakita na yon, ipinadama na yon, no? Sa bawat isa sa atin. At dahil dito,
Ito naman po ang nais ng ating Panginoon, that we must be a living sacrifice. Amen? No? Basahin natin ang aklat ng Roma, Kapitulo 12, talatang 1 hanggang 2. Tumayo tayong lahat. Romans chapter 12, verses 1 and 2. Ang sabi po dito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang banal, buhay at makapangyarihan salita. Tayo po'y saglit na yumuko. Ama namin Diyos, sa oras pong ito, dalangin ko po na buksan niyo ang aming spiritual na mata, ang aming spiritual na tainga, upang Panginoon kung paano po the greatest sacrifice ay naroon na ginawa niyo, ay magawa ng bawat isa sa amin, Lord, na mapabilang sa isang anak nyo na mamumuhay bilang living sacrifice sa inyong harapan. Father, truly apart from you, we can do nothing. Maging ang aming pong pag-aaralan, Panginoon, kung wala ang katalinuhan, kung wala ang pangunawa na ibibigay sa amin ng Santong Espiritu, wala po kaming magagawa. Kaya patuloy po kami nagpapakumbaba sa inyong harapan. Kung mayroon po kayong nakikita, Panginoon, na magiging hadlang upang hindi namin lubos na maunawaan how to live as a living sacrifice before your sight, Father, linisin niyo po kami. Alisin niyo po, Panginoon. Take away every sin, so God, sa aming mga puso, na siyang magiging hadlang, Panginoon. Hayaan niyo, Diyos, na matagpuan niyo ng aming mga puso sa oras na ito. Maging ang mga nasa tahanan, Panginoon, na kasama namin ngayon. Madatnan niyo, Panginoon, makita niyo na isang matabang lupa ang aming mga puso. Na ang bawat salita niyo na maiyahasik, Lord, ay hindi mawawala ng kabuluhan. Kundi ito, Panginoon, ay magbubunga, Panginoon. Ito'y lalago, Panginoon. Ito'y tutubo, O God. At makikita ang tunay na bunga na nanggagaling sa inyo. Panginoon, maraming pong salamat. Maging sa pagkakataon na ito, patuloy po ako nagpapakumbaba. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hawakan niyo po ang aking dila, ang aking buong katawan, ang aking isipan, Panginoon. Lord, apart from you, I can do nothing. Tulungan niyo po ako. Holy Spirit, be our teacher today. Yes, Holy Spirit. Let that divine, Lord, hallelujah, wisdom, knowledge, and understanding flow in our midst today. In the name of Jesus. Salamat po. We honor you. We praise you. We bless you. We adore you. In Jesus' name, amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po makakaupo na. Sa oras po ito, no, katulad nga po nung bahagi ko sa inyo kanina, nung pong Old Testament, ang paraan po ng pagsasakripisyo, una, ang sabi nga po, sacrifice is an act of slaughtering an animal or a person or surrendering a possession as an offering to God or to a divine or supernatural figure. Ang ibig daw po sabihin ng sacrifice, ito yung act of slaughtering. Ibig sabihin, papatayin mo, katulad po yung mga hayop noon na inihahandog, no? Para panlinis ng kasalanan. Or slaughtering an animal or a person or surrendering a possession as an offering to God. Maging daw yung pagsusurrender natin ng mga possession natin as an offering to God or to divine or supernatural figure. Ang sacrifice din po ay anything consecrated and offered to God, no? Ito daw po yung ibig sabihin ng sakripisyo, no?
Noong pong Old Testament, ang paraan po ng pagsasakripisyo, no, ay naroon po na, sabi nga po, kumukuha sila ng the best na kanilang alagang animal, no? Upang naroon na, sabi nga, yan, katulad niyan, i-offer, no? Dahil po, kapag yan ay naroon na sinunog, ang kanila pong naroon na pananampalataya o paniniwala, yung usok na yan, ay isang magiging mabangong samyo sa harap ng ating Panginoon, no? At ang kanyang kasalanan ay naroon na maalis o mapatawad. Pero sa pagkakataon na yan, hindi siya naroon na sabi nga ay once and for all. Kaya every time na sila ay nag-gathering, naroon na merong sacrificial lamb o may mga sacrificial animal silang daladala para ihandog, no? Ihandog bilang offering sa Diyos. May naalala po akong isang kwento na kung saan ay mayroon daw pong missionary na sabi nga ay may pinuntahan sila doon sa mayroong bundok, no? Mag-asawa sila. At nung sila po ay naglalakad, meron po silang nadaanan na tulay, no? Tulay. At ang ilalim ng tulay ay mayroong ilog na umaagos, no? Mayroon po silang nakita na mag-asawa na nakaupo doon sa tabi ng tulay. At mayroon po silang karga-kargang mga bata. Napunan nilang isang bata na karga nila ay napakataba at ang isa naman ay payat, no? At sa pagkakataon na yon, na dahil nakita lang nila, hindi nila pinansin, pero parang naging weird sa kanila. Ano kaya ginagawa ng mag-asawang yun? At sila ay naroon na nagdiretso na sa pagmimisyon nila. At alam nyo, pagbalik po nila at napadaan uli sila doon sa tulay na yon, nakita pa, nandun pa rin yung mag-asawa na nakaupo doon sa tabi ng tulay. Pero ang nakaagaw pansin po sa kanila, no, sa mag-asawang ito, ay yung bata. No? Isang bata na lang ang daladala nila, no? At ang bata na yon na nandoon na daladala nila ay yung batang payat. At yung batang mataba ay wala, no? Kaya nagkaroon sila ng katanungan, bakit wala yung isang batang mataba? Kanina dalawa yung batang karga-karga nila, no? Kaya alam niyo po, dahil dun sa curiosity na yon na kanilang naroon na sabi nga ay nararamdaman, lumapit po sila doon sa mag-asawa na yon. Ang sabi nila, mawalang galang na nga po, no? Pwede po ba magtanong? Alam niyo po kasi kanina, nung magdaan po kami dito, nakita na namin kayo na nakaupo dyan. At dalawang bata ang karga-karga nyo. Yung isa nga po, ang cute-cute, ang taba. At yung isa ay naroon na payat. No? Pero bakit po, ngayong pagbalik namin, isang bata na lang ang karga nyo? Nasaan na po yung mataba? Alam nyo, ang sagot po nung mag-asawa, hinandog namin siya sa aming Diyos. At ang isang paraan ng paghahandog nila ay hinulog nila doon sa ilog ang bata. At para sa kanila, the best, yung anak nila na mataba na yon para ma-i-offer sa kanilang Diyos. Alam niyo po, nung Old Testament, ganun po ang kaparaanan ng pagsasakripisyo o pag-o-offer na ginagawa. No? Nakita niyo po si Abraham, di ba? Ayaw yata ni Nehemiah. Nakita niyo si Abraham, no? Sinabihan siya ng Diyos na i-offer mo ang iyong kaisa-isang anak, no? Ang tagal-tagal niyang hinintay, no? Ang tagal-tagal niyang hinintay na maipanganak si Isaac. Nagkamali pa nga sila eh. Kasi dahil naiinip na sila, ang sabi ng asawa ni Abraham sa kanya, sipingan mo na lang itong aking katulong. Baka diyan ka magkaanak.
Baka dyan mangyari yung plano ng Diyos o yung sinasabi ng Diyos na ikaw ay magiging ama ng napakaraming lahi. Kasi ang dami ng buhangin sa dalampasigan at kasi ang dami ng batuin sa langit. No? Kasi baog nga si Sarah. No? Gumawa sila ng paraan kaya naipanganak si Ismael. Pero hindi po ganun ang kaparaanan ng Diyos. No? Ang kaparaanan ng Diyos kahit matanda na si Sarah, binuksan ang bahay bata dahil tanging ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na buhay. Amen? Sa Kanya nanggagaling ang buhay. Kaya kahit matanda na si Sarah, nabuksan ang kanyang bahay bata at naroon po nabuo si Isaac. No? Sa kanilang matandang, habi nga sa kanilang edad na napakatanda na naibigay ang tunay na anak na magiging, sabi nga po, ama, no, magiging, sabi nga, sabi nga, dadaluyan ng mga lahi ni Abraham. At dahil dito, tuwan-tuwa ang mag-asawang Abraham at Sarah. Mahal na mahal nila si Isaac. Nakita ng Diyos kung gaano nila kamahal ang kanilang anak. Kaya minsan, tinesya ng ating Panginoon. Na ang sabi sa kanya, Abraham, pumunta kayo doon sa bundok ng Moriah. Dalin mo ang iyong anak na si Isaac. Pagdating doon, sa bundok ng Moriah, ihandog mo siya sa akin. Bilang ama, ano kaya ang mararamdaman natin? Pwede kang mag-complain, Lord, ang tagal-tagal kong hinihintay, ang tagal-tagal namin hinintay na may panganak si Isaac. Ngayon, ipahahandog nyo lang. Dahil noong time na yon, katulad nga ng ating nakikita, ganun ang paraan ng paghahandog. No, papatayin at susunugin. Pero alam niyo po, dahil si Abraham ay may intimate relationship sa Diyos, kilala niya kung gaano ang pag-ibig ng Diyos. Alam niya kung gaano katapat ang Diyos na kanyang sinusundan. Alam niya kung gaano, habi nga, ang kahabagan at biyaya ng Diyos na kanyang sinusundan. No? Walang kagatol-gatol, walang question, walang pag-aalinlangan, sumunod siya. Kaya kinabukasan, nag-prepare sila, no, ng kanyang anak na si Isaac. Naglakad sila, medyo ilang araw din sila naglakad, papunta doon sa bundok ng Moriah, na kung saan maging si Isaac nagtanong, ang sabi ni Isaac, Ama, narito na ang sulo. Dala-dala natin ang sulo, no, yung apoy. Nandito yung panggatong. Pero nasaan yung ihahandog natin? Sa Diyos. Alam nyo, ang sabi ni Abraham, God will provide. Ganon ang kanyang, habi nga, pananaw. Ganon niya kakilala ang kanyang Diyos na sinusundan o naroon na, sabi nga, ay pinaglilingkuran. That God will provide. Kaya wala siyang takot. No? Wala siyang pag-aalinlangan. Sumunod siya, lumakad siya. At alam niyo po, pagdating doon sa sa bundok na yon, nag-prepare siya ng altar. Although naroon na yung naroon yung kanyang faith. Naroon yung, dahil sinabi niya nga, God will provide. Nandun yung pananampalataya niya, God will provide. Pero pagdating pa rin doon sa bundok ng Moriah, nag-prepare siya ng altar. No? Nag-prepare siya ng altar. At nung time na yon, no, hindi niya sinabi, Lord, nasaan na nasaan na yung ilalagay namin dito? Nasaan na yung papatayin namin? Alam niyo po, wala pa rin siyang doubt, wala pa rin siyang pagdududa. Itinali niya pa rin yung kanyang anak na si Isaac. Siguro si Isaac ay nagulat, no? Halos hindi makapagsalita. Hindi siya nakapalag nung siya ay tinatalian ng kanyang ama at nung siya ay buhatin at ilagay doon sa altar na kanilang ginawa. Alam niyo po,
kinuha ni Abraham ang punyal at handa siyang isakripisyo ang kanyang anak. Pero, katulad ng kanyang pananampalataya, God will provide. Kaya nung time na yon, bago bago yung kanyang punyal ay makadikit sa katawan ni Isaac, sinabihan na kagad siya ng Diyos, Abraham, ayun ang tupa na iyong ihahandog sa akin. No? Kaya makikita po natin na nung Old Testament, ganun po yung paraan ng paghahandog o pagsasakripisyo na habi nga pag-o-offer sa Diyos, no? At itong New Testament, no? Bago naroon ang ating Panginoon ay maipako dun sa krus, kung mababasa nyo, bakit nagalit ang Panginoong Jesus, no? Na parang sabi niya, bakit yung ginawang, yung niya yung mga lamesa, no? Pinagtataob niya. Bakit kaya? Dahil nung time na yon, no, ang mga tao, bago sila pumasok doon sa, katulad po nito, bago sila pumasok, meron silang mga daladala na ihahandog o isasakripisyo para mapatawad ang kanilang kasalanan. No? At alam niyo, ang mga daladala nilang, mga klase ng hayop, makikita doon. No? Makikita doon kung gaano kalaki ang iyong kasalanan. No? Merong naroon, may daladalang kambing, meron daladalang tupa, o maaring kapag konti lang ang kasalanan ay pigyon o ang tawag dito, kalapati, no? At maaring yung iba naman na masyadong grabe ang kasalanan, baka kalabaw o baka ang hila-hila. Kaya nung time na yon, merong mga nakaisip, naku, para hindi makita kung gaano kalaking kasalanan mo, palitan na lang natin ng pera. Kaya nagkaroon ng, kumbaga ng money changer. No, nung time na yon, na imbis na ipasok nila yung kanilang mga animals na isasakripisyo, pinapapalitan na nila doon sa money changer. Eh syempre, pag money changer, kumikita. Amen? Di naman sila mag-ano kundi sila kikita. No, kaya nung time nagalit ang Panginoong Jesus, pinagsisipa niya, pinagtataob niya yung mga yung mga lamesa nung time na yon. Pero alam nyo, sa ating pong kapanahunan, ang nais po ng ating Panginoon, hindi animals o hindi yung kakataying anumang animals ang ihandog natin sa Kanya. Ang nais ng ating Panginoon, katulad ng binasa natin kanina, we must present our bodies as a living sacrifice. No? Ang sabi dun sa verse 1, kung titignan po natin, ang sabi ni Pablo, I beseech you therefore. No? Ano ibig bang sabihin ng beseech? Ang ibig pong sabihin ng beseech, sa Tagalog, nagmamakaawa ako, sabi ni Pablo. No? Nagmamakaawa ako, ang sabi ni Pablo sa mga taga-Romans. Nagmamakaawa ako, mga kapatid. No? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, sa pamagitan ng kahabagan ng Diyos na ipinakita, pinadadama sa bawat isa sa atin. Ang sabi niya dito, present your bodies as a living sacrifice. No? Ihandog nyo ang inyong mga sarili bilang buhay na handog, holy, banal, acceptable, kaaya-aya, yung katanggap-tanggap sa ating Diyos, which is your reasonable service. No? Ito daw yung nais ng ating Panginoon ngayon, na kung saan ay naroon na ang sabi nga ay
makapaghandog tayo. No? At ang handog na hinahanap ngayon ng ating Panginoon ay living sacrifice. Hindi dead sacrifice, kundi living sacrifice. At ito ay tungkol sa ating, sabi nga, katawan. No? Sabi nga, present your bodies as a living sacrifice. Ihandog daw natin ang ating mga katawan bilang buhay na handog. No? Kaya ayaw tumanggap ngayon ng ating Panginoon na patay, kundi ang nais niya ay buhay. Sino dito ang buhay? Magsumigaw ng amen. Amen. Baka meron diyang patay, ha? Natutulog na. hindi niyo matanggap ang pagpapala ng Panginoon. No, ang sabi doon, Paul's admonition to the believers in Rome was to sacrifice themselves to God, not as a sacrifice of the altar, katulad ng Old Testament, but as a living sacrifice. As a believer, how do we consecrate and offer ourselves to God as a living sacrifice? No? Paano daw natin naroon na maihahandog ang ating mga sarili, maiko-consecrate ang ating mga sarili bilang offer natin sa ating Diyos, no? Sa Old Testament, sa Hebrews 9:11 and 12, kung babasahin natin, sabi nga, ito yung sinabi ko sa inyo kanina, no? Sacrifices became obsolete and are no longer effective because of the ultimate, once and for all time sacrifice on the cross of our Lord Jesus Christ. Ang sabi sa 11, but Christ being come and high priest of good things to come by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building. Ang sabi sa 12, neither by the blood of goats and calves, but by His own blood, He entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. No? Ginawa na daw ng ating Panginoon, katulad na in-explain ko sa inyo kanina, doon sa, sabi nga, yung ultimate sacrifice na ginawa ng ating Panginoon. At sa atin naman, ang sabi nga sa Romans 6:12 and 13, at saka sa 8:11 and 13, ang sabi dito, for those who are in Christ, by virtue of saving faith, the only acceptable worship is to offer ourselves completely to the Lord. Under God's control, the believer's unredeemed body can and must be yielded to Him as an instrument of righteousness. No? Ang sabi sa Romans 6, basahin natin, 12 and 13, let not sin therefore reign in your mortal body, that you should obey it in the lust thereof. Yan. At sa 13, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. No? Sabi nga, i-present daw natin, hayaan natin na para maging living sacrifice tayo, naroon ang ating katawan na ito ay wag madungisan. No? Wag madungisan. At sa 8 and Romans 8:11 and to 13, basahin natin. Romans 8:11 to 13. But if the spirit of Him that raised up Jesus from the dead dwell in you, He that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by Spirit that dwelleth in you. No? Ibig sabihin, naroon ang Santong Espiritu ang magtutulong sa atin. No? Magtutulong sa atin para itong mortal bodies natin na ito ay maipresent natin as a living sacrifice unto our God. Sa 12, therefore, brethren, we are debtors, not to the flesh, to live after the flesh. Kaya wala daw tayong pagkakautang sa ating flesh, no? Para mamuhay ka ayon sa laman. At sa 13, for if you live after the flesh, ye shall die. But if you through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live, no? Kaya kung tayo daw ay nabubuhay ayon sa laman, ikaw ay mamamatay. Ano ibig sabihin nun? Magiging dead sacrifice ka. No? Kapag ang ating mga katawan na ito ay hinahayaan natin na mamuhay ayon sa laman, no? Yung ating mga ginagawa is not a living sacrifice.
it is a dead sacrifice. No? Sabi doon. Pero kapag daw tayo ay, sabi nga, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Ikaw ay mabubuhay. Kaya ikaw ay magiging isang living sacrifice. Amen? No? Kaya napakahalaga. Naalala ko po, itong verse na ito, katulad ng naisi-share ko na, no? Itong verse na ito, itinatak ng Diyos sa aking puso. Hindi ko siya nabasa, no? Maaring nabasa ko siya pero hindi ko siya sabi nga mineditate, hindi ko siya kinabisa. Pero alam niyo po, one time nung ako po ay papunta ng Sapang Palay, Bulacan, dahil nung una po ay Lunes lang ang pahinga namin, no? Sa paghayo. Lunes lang. At Martes, Miyerkules, Huwebes, no? Martes, Miyerkules, sa Pasig po lahat ang gawain. Huwebes, Biyernes, doon sa Sapang Palay, Bulacan. No? Pinupuntahan po namin yon. At minsan, nag-iisa lang ako. No? At Sabado, Linggo, sa Laguna. Calamba, Laguna. Ganun po yung aming schedule, aking schedule noon. Lunes lang, no? Lunes lang yung parang wala akong gawain dahil sinisikap ko po bilang isang anak, bilang isang miyembro ng aming pamilya na ang responsibility ko ay magawa ko, no? Para maging buhay na patotoo sa aking pamilya. Nung time pong yon, ang responsibility ko, dahil kami po ay, habi nga, konti lang kami magkakapatid, 11 lang naman kami, kaya hati-hati ang aming trabaho. No? At alam niyo po, ang responsibility ko sa aming pamilya ay maglaba at mamalengke. No? Yun po yung aking responsibility. Sa paglalaba, dahil marami nga kami, ako ang tagalaba ng mga, kumbaga mga pang-alis, no? Yung mga pamasok, no? Yun po yung aking responsibility. Yung isa kong kapatid naman, yung si Christy, ang kanilang namang responsibility ay maglaba din. Ang nilalaban niya ay mga pambahay, no? Pero medyo mas mahirap po yun sa kanya. No? Dahil kalikutan po noon talagang ang mga shorts, biro nyo, sa shorts na lang, 11 na, no? Isang araw. No? Yung pang talagang grabe po. No? Kami noon, kapag nakikita po ng mga kapatiran, lalo na mga nanay, pag pumunta ako sa Bible study, pag nakita nila yung kamay ko, kasi hindi pa po uso ng washing machine eh. Pag nakita nila yung kamay ko, naku, namumula po yan sa sugat. No? Namumula yan sa sugat. Dahil kailangan kong gawin yung responsibility ko bago ako humayo. No? At alam niyo po, nung time na ako po ay papunta ng Sapang Palay, Bulacan, bali nag-iisa lang po ako noon dahil si Bishop ay nasa Tarlac. Pag umuwi po siya, sinasamahan niya ako sa Sapang Palay o kaya minsan siya nagpupunta tapos sa Laguna. Ako po ay nakasakay ng baby bus. No? Baby bus po, yung sinasakyan papuntang at medyo malubak pa po noon. Hindi katulad ngayon, talagang develop na ang Sapang Palay, Bulacan. At gawin ko po ay kapag ako'y nakasakay sa isang sasakyan, mas gusto ko po na nandun ako sa may tabi ng sa tabi ng bintana. Bakit? Dahil nakatingin po ako lagi sa langit, nakikipag-usap ako sa Panginoon habang ako ay nagbabiyahe. No? At alam niyo po, bago po ako bumaba doon sa Sapang Palay, pagbaba ko, alam niyo, nagulat po ako. Dahil para pong isang pasini, no? Na nakita ko. Alam niyo kung ano yung nakita ko? Romans 12:1 and 2. Ito po, na kung saan ay nung makita ko siya, talagang sabi ko siya, nai-declare ko siya. No? Na sabi doon, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God,
that ye present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, that you may prove what is that good and the perfect will of God. Talagang dire-diretso po na nabanggit ko yon. At alam nyo, pagkatapos po, sabi ko, Lord, ano pong ibig sabihin nyo? No? Ano pong ibig sabihin nyo? At alam niyo po, ipinakita niya sa akin, yung mga gawain na pinupuntahan namin, na ang nais ng ating Panginoon ay, sabi nga ay, magawa mo yun. No? Have a reasonable service by presenting your bodies as a living sacrifice. E nung time pong yun, parang kumbaga ay mag-boyfriend kami ni Bishop noon. No? Pero dahil nga magkaiba kami ng destinasyon, nandun siya sa Tarlac, no, nandun ako sa Pasig, no, pinupuntahan ko yung ano. Pero may time na siyempre, pag umuwi siya, magkasama kami. No, magkasama kami. Alam niyo po, ang naging dealing ko nun kay Lord, no, ang sabi ko, Lord, tulungan niyo po kami na maipresent namin ang aming katawan na ito as a living sacrifice unto you. Wag mawalan ng anong ibig sabihin nun? Wag mawalan ng halaga itong ginagawa naming paghayo-hayo dahil sa kasalanan. At ang sabi ko pa nga kay Lord noon, sabi ko, Lord, pag ako po, inano ko na yung sarili ko, pag ako po ay bumagsak, kahit kanino, hindi ako magpapakita. No? Ganun yung ano ko kay Lord. Kahit kanino, Lord, hindi ako magpapakita. Pero praise the Lord, sa katapatan, sa kahabagan ng ating Panginoon, naroon yung preservation, naroon yung pagsama, yung protection na ginawa niya sa amin. No? Kaya alam niyo po, nung time na kami po ay naroon na, sabi nga ay, namanhikan na sila Bishop sa amin, no? Nagkasundo na yung nanay niya, tsaka yung mga kananayan, kasi wala na pong tatay si Bishop. Ang mga nanay doon sa Santo Tomas, ang kasama ng biyanan ko, no? Sila ay nagpunta sa amin, nagkasundo na po, na alam niyo po, ang napagkasundo ang araw ng aming kasal ay January 31, 1985. Yun po yung napagkasunduan. Pagkatapos magkasundo, kami po ay naroon na, sabi nga ay, pinapunta sa Bulacan para makausap nila Sister Dory, no? At naroon na makapagsabi rin kami dun sa plano ng aming pagpapakasal at yung pagkakasundo na nangyari na sa aming mga magulang. Pero alam niyo po, nung time na kung saan ay kinakausap kami ni Ate Dory, no? Para sa akin po, ang dating, parang pinagbibintangan kami o parang naghihinala sila. Na kaya kami magpapakasal kasi may nangyari na. No? Ganun po yung dating sa akin. Yung way ng conversation. No? Kaya alam niyo po, dahil ganun yung parang naging dating sa akin ng pag-uusap namin, pag alis po namin ng Bulacan, sa bus pa lang, yung mga leaders po sa Pasig, excited sila. Kasi alam nga nila, nagpunta kami ng ano eh. Kasi kami yung unang-unang ikakasal na leader sa Pasig noon. Excited sila, hinihintay nila kami. No? Kung ano yung napag-usapan, kung ano yung sinabi sa amin. Pero alam niyo po, sa bus pa lang, binigyan ako ng desisyon ni Lord, huwag ituloy ang kasal. Bakit? Ang sabi ko, Lord, kung mapapahiya ka lang, dahil ang iniisip nila ay mayroon nangyari, wag na lang. Yun ang naging ano ko kay Lord, Lord, wag na lang, kung mapapahiya ka lang. Kaya pagbaba namin, no, salubong yung mga leaders, kumusta? Alam niyo, sabi ko, hindi tuloy. Ha? Nagulat silang ganon. Hindi tuloy. Pero kay Bishop po, walang ano yon, walang naging implication, no? At siya ay, pagkatapos noon, bumalik siya sa Tarlac. Nagpastor pa rin siya doon. No? At nagpatuloy kami sa paglilingkod sa Panginoon.
Pag po umattend ako ng Aurelio High School, dahil doon pa yung ano noon, kapag po nakikita ako ni Kuya Ed, ni Brother Eddie, sabi niya, oh, kailan na? Stella, kailan na? Alam niyo, sagot ko, rapture na po. Rapture na po. Ganun yung lagi ko sinasagot. No? Pero alam niyo po, doon ko nakita, may plano ang Diyos. Amen? May plano ang Diyos. Kapag pala naroon yung puso mo, talagang you want to live, to offer yourself as a living sacrifice to God. Kahit may nga negative na hindi magpapahinto sa'yo para maglingkod ka sa Panginoon. May plano ang Diyos. At alam niyo po, bigla na lang na nagplano uli kami ni Bishop na magpakasal o ituloy ang kasal kasi binigyan siya ni Lord ng word, binigyan din ako ni Lord ng word, no? Kasi noon, ang communication namin ni Bishop through word of God. At nakita namin yung confirmation, kaya nagplano uli kami. At ang naging plano ay July 11, 1985. No? Imbis na January 31, naging July 11, 1985. Naalala ko pa yung sabi ng tiya ko. Ang sabi ng tiya ko sa akin, Stella, kung merong siguro po yun, siguro mga month of May. No? Ang sabi niya sa akin, Stella, kung may gusto kong patunayan, proven na January, May na ngayon. Bakit hindi niyo pa ituloy? Pero kapag ganun po sinasabi sa akin, ang lagi ko sinasagot, rapture na, magra-rapture na. Ibig sabihin, no need pa na magpakasal. No? Kasi darating na si Lord. Ganun po yung parang pananaw ko noon. No? Pero nung binigyan kami ng word at nag-confirm, nagplano uli kami, at ang naging plano nga po ay July 11, 1985. Birthday ko pa. No? Kaya praise the Lord, nung mangyarit maganap po yon, dahil si Bishop noon ay nagpapastor sa, anong pangalan to? Sa Tarlac. Ang naging plano po namin noon ay mag-full-time sa Tarlac. No? I-endorse ko na tong sa Pampalay, yung Pasig, yung Laguna, sa mga leaders namin sa Pasig para sila na ang magpunta doon. Kaya pagkakasal po namin, no, naiwan muna ako sa Pasig, at si Bishop ay nagpunta na ng Tarlac, bumalik na uli para ihanda yung aming tutuluyan doon. No? Alam niyo po, hindi pa lumilipas ang 1 linggo, bigla pong pumunta sa akin yung pinaka-leader, no? Yung after ni Brother Eddie, si Ate Resi. At ang sabi niya sa akin, Stella, puntahan mo si Duno sa, Duno po kasi ang nickname ni Bishop, no? Puntahan mo si Duno sa Tarlac. Sabihin mo, pupunta kayo ng Mindoro. Dahil naghahanap ang Mindoro ng bagong kasal na leader. Wala pong kagatol-gatol, walang ano-ano. Sumunod po ako. Punta ako ng Tarlac, pinuntahan ko si Bishop. Ang sabi ko, Pa, pinapupunta tayo ng Mindoro dahil naroon daw na naghahanap ang Mindoro ng bagong kasal na leader. At alam niyo po, makikita niyo yung, kumbaga kapag lumalakad kayo ayon sa plano ng Diyos, no? Ang mga taga-Tarlac, hindi sila, kasi meron naman siyang na-train. Na hanggang ngayon, siya yung provincial pastor ng Tarlac, no? Si Pastor, ano na ba ang pangalan nun? Basta siya pa rin hanggang ngayon, no? At noong nagpunta kami ng Mindoro, wala kaming kakilala sa Mindoro. Pangalan lamang nung pupuntahan namin na taga Victoria. First time namin sasakay ng barko. Hindi pa ganyang kalalaki ang barko noon. No? Parang malaking bangka lang na tao lang ang sakay. Pero alam niyo po, pagtungtong ng Mindoro, biglang nangusap ang Panginoon sa akin, this is the place. Ito yung lugar. Katulad po, kung naalala niyo, nag-testify ako noon na sa aking quiet time, binigay ng Lord sa akin na dadaling kita sa isang lugar na alam mo ang salita. No? Kaya alam niyo po, nung bago ako gumraduate ako ng chemical engineering sa Mapua. Gusto ng mga tiya ko, meron kasi kaming doon sa US
nasa Union Carbide. Gusto, makapunta rin ako doon. No? Basta ang ano ko, sabi ko, Lord, ito yung pinangahawakan mo. Dadalin mo kami sa isang lugar na alam ko ang salita. Kaya sabi ko, matuloy man ako sa US, marunong ako mag-English. No? Pero yung Tarlac, medyo questionable sa akin ang Tarlac kasi hindi ako marunong Ilocano. Pero sumunod ako doon sa plano dahil nandun nga po si Bishop. Pero alam niyo po, pagbaba namin ng barko, ang sabi ng Lord, ito yung lugar na inihanda ko para sa inyo. At alam niyo po, ang salita doon sa Mindoro ay Tagalog. No? At kami po ay inabot ng 20 taon sa Mindoro. No? Kaya makikita nyo na ang sabi nga po, if we want our bodies to be a living sacrifice to our God, ang sabi nga, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. No? Di ba? Nais nating maglingkod sa Kanya. Nais nating mag-serve sa Kanya. Pero ang sabi ng Panginoon, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. No? At dito natin makikita na ito yung nais ng ating Panginoon. Na hindi ka magsasakripisyo ng, sabi nga kung ano-ano, kundi yung iyong buhay mismo. Iko-consecrate natin. No? Iko-consecrate natin to be a living sacrifice unto Him. Para maging, sabi nga po, kaaya-aya yung paglilingkod natin sa Kanya. At purihin ng Panginoon, for almost 37 years ng paglilingkod namin sa Panginoon, ni minsan din namin nakita na kami pinabayaan niya. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya sabi nga, how to live as a living sacrifice. Ang sabi doon sa Romans 12:2, anong sabi doon? Be not conformed to this world. Huwag daw tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. If we want to live, if we want to be a living sacrifice to our God, huwag tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. No? Alam niyo po, dahil sa nangyaring pandemic, makikita natin ano ang nangyari. Nagkaroon ng mga hindrances. Maraming churches nasara. Lalo na yung mga nangungupahan. Maraming churches na dahil nangungupahan lang sila, sinara nila yung kanilang mga church. Bakit? Bawal magpa-attend eh. Di ba? Ang upa, dire-diretso. Yun po ang mahirap pag-upa. Kababayad mo lang, mag-uumpisa na naman yung kailangan mong bayaran. Hindi katulad ng kuryente, ng tubig. Pwede mong paliitin. Bawasan mo lang ang konsumo mo. No? Kung gusto mo bumaba ang kuryente mo, bawasan mo ang konsumo mo. Kung gusto mong bumaba ang bayad mo sa tubig, bawasan mo yung konsumo mo. Pero ang renta, kahit hindi mo gamitin, yun pa rin ang babayaran mo. Amen? Kaya maraming churches nagsara. No? Dahil sa pandemic na yan. At dahil doon, nagbigay naman ng wisdom ang Lord. Kaya tayo nagkaroon ng live streaming. No? Live streaming na kahit nasa bahay lang tayo. No? Kahit na halos music na lang ang nandito kasi bawal ngang magpa-attend. No? Hindi naputol ang ating service. Amen? No? Hindi naputol. Hindi nahinto. Nagdire-diretso. May time talaga na ilang buwan yon, sila lang ang nandito tsaka yung magtuturo. Nung una nga parang nawiwirduhan ako. Bakit? Nagsasalita ka, walang tao dyan. Diba? Parang ang hirap. Ako pa naman po, mas gusto ko yung nakikipag eye-to-eye contact ako habang nakikipag-usap. Pero nung time na yon, talagang camera lang, walang tao. Hindi mo alam kung ano yung mga reaksyon
Napakahirap po nun, di ba? Pero sa tulong at habag ng Diyos, no, tayo po ay ginabayan. No? Pero, eto po, kaya magkakaroon tayo ng may pagbabago po tayo, no? Sa live streaming, yung ating MWF, no? Dahil hindi na po ganon kahigpit, ngayon po ini-encourage namin na bumalik po tayo, mag-face to face tayo. Kaya yung mga nahirate, yung mga nasa bahay ngayon, no? Kinakausap ko po kayo. Yung mga nahirati na nasa bahay na lang, it's high time na tayo po ay magsama-sama. No? Kaya yung pong Monday na Thanksgiving, na nagpe-praise and worship, nagpapasalamat yung ating sa music ministry, mababago po yun. No? Meron pa rin pong Thanksgiving, pero mababago po ang format. No? Hindi yung sila na lang lagi. Magkakaroon na ng participation ang bawat isa. Amen? At ang ating pong midweek, patuloy pa rin, pero yung Friday na soaking, na sila lang din, no? Ang naroon na nandito, babaguhin po natin dahil magsasama-sama na po tayo dito. Kaya in-encourage namin kayo na every Friday, yung soaking natin ay dito na. No? Magiging live din tayo through Messenger, pero mas mahalaga po, nandito yung presensya nyo, talagang bumababad tayo sa presensya ng ating Panginoon. Amen? No? Na kung saan ay kung anong i-lead sa atin ng Diyos na ipanalangin, we will flow in the power of the Holy Spirit. We will soak in the Spirit. No? Kaya kailangan po tayo ay maging living sacrifice. No? Maging living sacrifice sa ganitong mga pagkakataon. Praise the Lord. Kaya sabi doon, be not conformed to this world. No? Huwag daw po tayong makiayon sa mundong ito. No? Sa mundong ito talagang, oo, yung social media talagang in. Kaya marami ang nagiging vloggers, no? Marami yung naroon na sabi nga ay ito na yung ginagawang pagkakitaan kasi nga walang trabaho. Kaya minsan yung iba nakikita nyo kahit naglalakad, nagsasalita, no? Kinukunan yung kanyang sarili dahil nagbablog na sila. Meron ngang isa pati yung pagtulog niya. Kinuha ng video. Abay kumita Pero ang sabi ng Panginoon, be not conformed to this world. No? Be not conformed to this world. Ano bang ibig sabihin ng world na sinasabi dito? 1 John 2:15 and 16. Tingnan natin. 1 John 2 verses 15 and 16. Basahin natin. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. No? At sa 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but of the world. Kaya sabi nga, be not conformed to this world. Dahil if we conform to this world, the love of the Father is not in the world. No? Kaya makikita natin dito. Ang sabi dito, lust of the flesh. Ano ba ibig sabihin ng lust of the flesh? Everything that appears or appetite and involves excessive desire for food, drinks, sex, and anything else that satisfy physical needs. No? Yung lust of the flesh daw, ang naroon na, sabi nga ay, sinasatisfy lang nito ay yung ating physical na katawan. Kaya makikita natin, itong pandemic, marami tumaba. Bakit? Hindi na nag-exercise, kain na lang ng kain. No? Sabi nga, yung iba naman, inom na lang ng inom. Naalala ko yung nangyari sa boss ni Brother Alan, no? Na dahil nung nag-pandemic, ang naging bisyo na lamang daw, kasi hindi pwedeng maglalabas, ang nangyari daw ay uminom na lang ng uminom.
at yun ang naging cause ng kanyang sakit na kanyang ikinamatay. No? Ano pa? Naroon na, sabi nga ay, excessive desire for food, drunk, sex. No? Kaya marami, naroon na, sabi nga ay, na-involve sa immorality. Dahil ang kanilang pinapahalagaan ay ang kanila ng physical na pangangailangan. Lust of the eyes mostly involves materialism, coveting whatever we see that we don't have, and envying those who have. Lust of the eyes. Nako. Ang isa sa ginamit ng kaaway dito ay walang iba, kundi ang Lazada at ang Shopee. Di ba? Yung iba nagugulat. Dahil, ang dami dumarating na order niya. Dahil kapag nakaharap sa cellphone, nabuksan ng Lazada o Shopee, hanap ng hanap. Hindi niya alam ano siya ng ano naman, order ng order. Kaya pag dumating yung order, nagugulat siya. No? Lust of the eyes. The pride of life. Ang sabi dito, the pride of life is defined by an ambition or that whichever pops up and puts on the throne of our life. Ibig sabihin, yung ating pride, no? Yung ating pride. Ito yung naroon, yung ego natin. Gusto natin manguna tayo, gusto natin kumita kaagad tayo ng malaki, gusto natin na tumanyag tayo, no? Katulad yung sa pagbablog na yan, no? Talagang gagawin nila ang lahat, matanyag lang, dumami lang yung views. Kasi padamihan yun ng views di ba? No? Hindi mo alam pinapasok ka ng pride of life, no? Kaya makikita natin na sabing ganon. Huwag daw tayong makiayon sa mundong ito. And that is the world na tinutukoy. The lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. Bakit? Dahil the love of the Father is not in them. No? Hindi makikita yung pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga bagay na yon. Hindi makikita na tayo nga ay talagang mananampalataya ng ating Panginoon. No? Kaya, ang pangalawa, ang sabi sa pangalawa, una, do not be conformed to this world. No? How to live as a living sacrifice, do not be conformed to this world. Pangalawa, be transformed by the renewing of our mind. No? Huwag kang makikiayon sa gawa ng mundo, kundi magbago ka ng kaisipan. Be transformed with the renewing of our mind. Ang sabi nga, through the power of God's Word. Yon. Ang sabi nga, meron pong kung ano ang iniisip ng isang tao tungkol sa sarili niya, yun siya. No? As a man thinketh in his heart, siya yun. No? Kaya makikita po natin, bakit gusto ng Panginoon na matransform ang ating isipan. No? Bakit gusto ng Panginoon na mabago yung ating isipan? Dahil ito po yung battlefield natin. Ito yung battlefield natin, yung ating isipan. Kaya pag hindi transform ang ating isipan, no, kung ano yung gusto ng mundo, sige ka lang ng sige. Kaya nga ang sabi doon sa 1 Corinthians 10:4 and 5, no, naroon daw na, iyan ang mga goy, sabi nga, nandoon yung, ito yung battlefield ng isang mananampalataya, no? The pulling down of strongholds. Dito yung hindi yata yan. Basta ang doon, this is yung ating battlefield na kaya kailangan matransform ang ating isipan. Dahil kapag sa ating isipan ay hindi ka nagtagumpay, no? Ito yung bababa sa iyong puso. Ito yung bababa sa iyong puso. Kaya nga 'di ba?
merong isang, may verse na ang sabi ay, dati ang immorality, di ba dati ang immorality, yung action, yung nagawa mo na, no? Doon ka lang magko-commit ng immorality. No? Ang immorality considered na makukuha mo if you have committed it. Kung nagawa mo na. Halimbawa, nakipag-sex ka sa hindi mo asawa, no? Na 'yon ay immorality. Nangyari. Pero sa harap ng ating Panginoon, tumitingin ka pa lang ng mayroong pagnanasa. No? Tumitingin ka pa lang ng may pagnanasa. Nag-iisip ka pa lang ng may pagnanasa. Meron ng immorality. Kaya, sabi nga, paano natin mapapaglabanan yon? By transforming our mind. Kailangan daw matransform. Kaya, di ba, ang sabi niya, be ye transformed, be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, no? That we may prove what is that good and the perfect will of God. Para daw mapatunayan natin, no? Kung ano yung kaaya-aya at kalugod-lugod na kalooban ng Diyos, no? Sa paanong paraan matatransform ang ating isipan? Sabi nga, through the power of God's Word. Kaya ano yung dapat nating gawin? No? Ano yung dapat nating gawin? Una, ang sabi nga, we need to hear. Kailangan marinig natin lagi ang salita ng Diyos. No? Bakit? Ang sabi sa Romans 10:17, faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. Ibig sabihin, habang nakikinig tayo ng salita ng Diyos, no? Patuloy tayong nakikinig ng salita ng Diyos, nagkakaroon tayo ng pananampalataya. No? Nagkakaroon tayo ng pananampalataya. At tandaan natin, ang sabi nga, it is impossible to please God without faith. Dahil hindi natin siya mapiplease kung wala tayong pananampalataya. Kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka katalento, kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka, sabi nga, nasa iyo na ang lahat. But if you don't have faith, you cannot please God. We will not be a living sacrifice unto our God. Kaya ang sabi nga po, if our mind is renewed, no, sa pamagitan ng patuloy ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos, magkakaroon tayo ng pananampalataya. Faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. No? Kaya napakahalaga po nun. Yun ang una. Kailangan lagi tayong nakikinig ng salita ng Diyos. Gamitin natin yung ating mga gadgets, no? Hindi sa pagti-TikTok, hindi sa kung ano-ano. Gamitin natin dahil maraming naka-download na dyan. Yung mga Bible, merong audio Bible, pwede tayong makinig. Ako po, pag natutulog ako, meron po dyan na almost 8 hours panay Word of God ang naroon na sinasabi. Talagang nakabukas po yung aking cellphone. Malakas yan. Naririnig ko yan. Kaya kahit matulog ako, naroon na pag nagising ako, Word of God kaagad. No? Word of God kaagad ang naririnig ko. Kaya sabi nga, we must hear the Word of God. We need to hear. Kailangan nating laging marinig. At hindi lamang marinig. Susunod, we must read. Kailangan daw ay ating basahin. Revelation 1:3. Yan. Ang sabi, blessed is he that readeth, and they that hear the words of the prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. No? Mapalad daw yung naroon na nagbabasa. No? At sila na nakikinig sa word of prophecy. Ano ba yung word of prophecy? Ito yung word of God. And keep those things which are written therein, for the time is at hand. No? Kaya napakahalaga daw po na naroon na nakikinig. Ako po, pag halimbawa, katulad nga nun,
habang ako po ay nakapikit, no, minsan hindi ka pa naman talaga matutulog. Pero ang intention po talaga nung anong yon ay 8 hours siya. Kaya ibig sabihin, kahit tulog ka, no? At kapag habang ako po ay naroon na nakikinig ng ano, tapos may biglang word. Kasi sasabihin din halimbawa, Matthew 11:28, come unto me all ye that labor and heavily laden, and I will give you rest. Psalms 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Ganun po ang inaano nung pakinggan niyo po yon yung sleep through the word, no, yung sa pamagitan ng habang ikaw ay nakikinig ng word of God. Kapag po habang nakikinig ako, may biglang nag-weekend, no? Biglang, Jeremiah 33:6. Kasi usually Jeremiah 33:3 lang ang laging binabanggit. Ano yung sabi sa Jeremiah 33:3? Sino nakakaalam? Jeremiah 33:3. Ha? Call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. No? Yun ang, kumbaga, kabisado. Pero nung kagabi, katulad nun, biglang Jeremiah 33:6. Tapos, ang ganda nung sinabi, na-register kagad sa ang ginawa ko, kinuha ko yung kinuha ko tong iPad ko, tinignan ko yung tungkol sa Jeremiah 33 verse 6, ganon. No? Kaya sabi nga, we must hear and we must read. Number 3, we must study. Acts 17:11. We must study. Ang sabi dito, these were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness and mind and search the scriptures daily whether those things were so. No? They search the scriptures daily. Kaya kailangan daw ay mag-study o pag-aralan, no? Saliksikin. At praise the Lord, meron tayong bagong ngayon about discipleship, no? At sa discipleship na ito ay walang age limit, no? Lahat ay kasama mula sa bata hanggang sa senior adult, no? Kami po nasa senior adult kami. At praise the Lord dun sa amin pong pag-aaral ng salita ng Diyos, no? Di ba? Ang una nating chapter, ang una nating topic ay, ano yung una nating topic? Pare-pareho tayo. Anong unang topic sa discipleship na nag-undergo tayo ngayon? The Bible. Ang pangalawa? God, no? Ay kami po nakakatuwa dahil doon sa senior adult, hindi po kami nakontento doon sa mga verses lamang na nandun sa, sabi nga, binigay sa amin. Pinag-search ko po sila, no? Pinag-search ko po sila. Halimbawa, ang sabi doon, God is powerful, no? Sabi ko doon sa mga nanay, sa senior adult, pwede po tayong maghanap ng another verse na nagsasabing, God is powerful. At alam niyo po, talagang hanap po sila, no? At praise God dahil sa ngayon nga po, napakadali, di ba? Dahil i-google mo lang. Dati ang tagal pa, gagamit ka pa ng concordance. Pero ngayon, i-google mo lang. Kaya tamad na lang talaga yung hindi no? Kaya sabi nga, we must study. At praise the Lord for this opportunity na ibinigay sa atin for this discipleship training. Kaya kung hindi pa kayo kabilang, no? Mamaya, tingnan nyo sa announcement natin kung saan kayo ka-level. Mag-join kayo. No? Mag-join kayo at napakaganda po. No? At ang 1, 2, 3, 4. Susunod, memorize. We should memorize the Word of God. Psalms 119 verse 9 to 11. Ano sabi doon? Wherewithal shall a young man cleanse his way by taking heed thereto according to thy word. With my whole heart have I sought thee, O let me not wander from thy commandments. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Yan. Ang ibig sabihin daw, we must memorize, itago natin sa ating mga puso. Isulat natin sa puso natin. No? Bakit? Dahil hindi mo pwedeng kalimutan ang puso mo.
Di ba? Sino dito nag-iiwan ng puso niya sa bahay? Yung notebook natin, no, yung mga journals natin, pwede natin siyang iwan. Pero ang puso natin, hindi natin pwedeng iwan. Kaya ang sabi dito, ilagay mo sa iyong puso. Kaya sabi nga ni Haring David, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Ang salita daw ng Diyos na talagang nakatago lang sa puso, no? Sa puso natin ang magpapalayo sa atin sa kasalanan, no? Pero kapag ang Word of God ay hanggang notebook mo lang, kaya hindi mo hindi mo mabigkas. Kapag hindi mo hawak ang notebook mo, ang sabi dito, meditate the Word of God. Itago mo sa puso mo. Itago natin sa puso natin, no? Because this will transform us, no? At ang huli, we shall meditate. I-meditate daw natin. No? I-meditate natin. Psalms 1, 2, and 3. Psalms chapter 1, verses 2 and 3. Ano ang sabi doon? Ayan na. Ang una sa verse 1, no? Yan muna sa verse 1, Goy, bago tayo sa verse 2 and 3. Ang sabi sa verse 1, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Mapalad daw ang isang tao na hindi lumalakad ayon sa payo ng mga hindi mananampalataya. O naroon na nakikitayo doon sa ginagawa ng mga sinners o yung mga makasalanan at yung mga umuupo sa seat of the scornful o nakikiupo, no? Kaya kung dati-rate, gawin natin, lalo na yung mga kalalakihan na pag natawag ng dating barkada, nakikiupo ka, no? Sinasabi mo lang, hindi, ano lang naman pinakikisamahan ko lang sila. Pero mamaya-maya, kasama ka na rin na tumatagay, no? Ang sabi doon, mapalad ang isang taong lumalayo sa mga bagay na yon. Ito yung but his delight is in the law of the Lord. Pero ang kanya ng kagustuhan ay yung ninanais niya ay ang salita na ng Diyos, and his law do he meditate day and night, no? Naroon daw na ang salita ng Diyos ang kanyang mine-meditate day and night, no? Sa verse 3, and he shall be like a tree planted. Kapag daw po pala mine-meditate natin day and night ang salita ng Diyos, ang sabi ganoon, we will be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruits in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Tayo daw po ay magiging katulad ng isang puno na nakatanim sa tabi ng batisan, na hindi malalanta kahit kailan, dahil laging may tubig. At ang isang magandang, anong tawag dito? Ilustrasyon ng meditation, yung pagme-meditate, ay katulad ng baka, no? Ang baka daw, naroon na pag binigyan mo ng pagkain, talagang kain sila ng kain, no? Kain ng kain. Pero unknowingly, merong isang portion na kung saan ay lalabas yun, no? At doon gigilingin ng gigilingin, ngunguyain ng ngunguyain. Kaya hindi sila, yung mga baka, yung mga kalabaw, hindi sila tumitigil ng gano'n ng gano'n, no? Although wala na sila, pero tuloy-tuloy pa rin. Kumbaga, nginangatang, inunguya nila yung Ganon din po ang nais ng ating Panginoon. Yung kanyang salita ay i-meditate natin, no? Na ibig sabihin nun, patuloy natin banggitin, patuloy nating sabihin, no? Kahit hindi na yung minsan ang nagiging problema natin yung
anong verse, anong ganon, no? Ang mahalaga, ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. No? Yung salita ng Diyos talaga ang naroon na, sabi nga po, binubulay-bulay natin, minemeditate natin. No? Isang way din ng isang meditation, tinititigan mo. No? Tinititigan mo. Yung salita ng Diyos talagang binibigyan mo ng panahon. No? Kaya yun po yung way para matransform yung ating mga isipan. Ang sabi nga, the Word of God ministered in our hearts by the Holy Spirit. It is the only power on earth that can transform us from worldliness and true spirituality. It is all we need to be made complete, thoroughly, equipped to every good work. Sabi sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, no? The result of this, we will be able to test and approve what is God's will and His good, pleasing, and perfect will for us. No? Sa pamagitan daw po ng pagbibigay natin ng panahon sa salita ng Diyos, doon natin malalaman ano ba talaga yung kalooban at plano ng Diyos sa buhay natin. At tandaan natin, kapag tayo po ay lumakad ayon sa kalooban at plano ng Diyos, we are a living sacrifice to our God. Amen? Kasi lalakad ka ayon sa kanyang plano, no? Ayon sa kanyang kalooban. Kaya ang tunay na being a living sacrifice to God, it is yung ginagawa mo ang kalooban at plano ng Diyos sa buhay mo. Amen? Paano mangyayari yon? Magic ba yon? Basta na lang mangyayari? No. We have to meditate. We must be transformed with the renewing of our mind. Kailangan ma-renew yung ating isipan sa pamagitan ng kanyang salita. Amen? Praise the Lord. And that is the way how can we live as a living sacrifice to our God. Amen? Praise the Lord. Kaya tayo pong lahat ay tumayo. Minsan pa, ang sabi doon, I beseech you therefore, brethren. Ako'y nakikiusap, sabi ni Pablo, ako'y nagmamakaawa sa inyo. Present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Let us sing this song, A Living Sacrifice. Makipag-usap tayo sa ating Panginoon. Kung nung mga nakaraang araw o panahon na lumipas sa atin, hindi tayo namuhay bilang living sacrifice sa ating Panginoon. Binibigyan tayo ng pagkakataon pa ng ating Panginoon. Ayaw niya na tayo ay bumagsak. Ayaw niya na tayo ay naroon na maging talunan. Nais niya na tayo ay maging isang matagumpay. Let's offer ourselves to Him. Let's have a commitment. Let's consecrate our life. Let's consecrate. Ano ibig sabihin ng consecrate? I-dedicate mo. No? I-consecrate mo. I-offer mo sa Diyos. Maging totoo tayo ngayon sa ating Panginoon. Hallelujah. All that I am, all that I Isuko mo lahat sa ating Panginoon. I lay them down. Hayaan natin na tayo maging isang living sacrifice sa Kanyang harapan. All my regrets, Yes, all Lord. my Lahat po ng aming mga plano, lahat po, Panginoon, ng aming mga ginawa. Lord, sa oras na ito, sinusurrender namin to sa iyo lahat, Panginoon. Yes, Lord. Lord, I
ay nais naming ihandog sa inyo, Panginoon. Yes, O Lord. Pleasing Upang maging pleasing sacrifice sa inyong harapan. Lord, I offer you my life. O maging ang mga nasa tahanan. It's high time to consecrate our lives unto Him. Things yet the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans. Yes, Lord, lahat-lahat po, Panginoon. Ino-offer namin sa inyo, Panginoon. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Lord, sa oras pong ito, kaya po pala si Pablo ay naroon, O Diyos, na nagmamakaawa sa mga taga-Romans, Lord, na ihandog nila ang kanilang sarili, Panginoon, bilang buhay na handog, upang hindi babaliwala ang lahat ng service, Lord, na ginagawa nila sa inyo. Father, sa oras pong ito, dahil sa inyong biyaya at habag, Panginoon, na patuloy niyong pinararanas sa amin. Lord, ayaw po naming mabaliwala ang bawat oras, ang bawat panahon, ang mga bagay na ginawa namin, Lord, dahil hindi namin naibigay, Panginoon. Hindi kami nakapag-offer sa inyo ng living sacrifice, Panginoon, ng isang banal at kaaya-ayang buhay. Sa pagkakataon na ito, Lord, patuloy po kayong mangusap sa amin. Tulungan niyo kami to live in this life, O Lord, hanggang sa inyong muling pagbabalik, na isang buhay na handog sa inyong harapan. Sapagkat Panginoon, sa ganitong kaparaanan lamang tunay na maitataas ay inyong banal at dakilang pangalan sa aming mga buhay. Kilala niyo pong lahat kami, Panginoon. Wala kami maitatago sa inyo. Wala kami maililihim. Maging ang mga nasa tahanan, Lord. Kaya niyo silang abutin. Nangungusap kayo sa kanila. Salamat, Santong Espiritu. Continue to speak to your people, Lord. Na wag maging huli ang lahat sa amin, Panginoon. Wag maging huli ang lahat. Wag masayang, Panginoon. Ang aming oras, ang aming panahon, Panginoon, sa mga walang kabuluhang bagay. We want to live as a living sacrifice unto you, Lord. Lord, salamat po. Hayaan niyo po ng bawat salita niyo na amin pong napakinig sa oras na ito ay mangusap, Panginoon, maitago ng totohanan sa aming mga puso. Upang masabi namin ang katulad ng sinabi ni Haring David,
Your words have I hidden in my heart that I might not sin against you. Salamat, Lord, ng marami. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Minister to your people, O Lord. Prove unto them, O God, hallelujah, that you are our great and a mighty God, a loving God, na ginawa niyo na ang ultimate sacrifice, Panginoon, para sa amin. Dahil sa dakilang pag-ibig niyo at pagmamahal sa amin, na ayaw niyo na mayroong mapahamak, Panginoon. Paalala niyo po sa amin lagi, araw-araw ng aming mga buhay, that we must offer our life as a living sacrifice unto you. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Sumakakaw po na po. So tayo po idadako sa pagbibigay sa ating Panginoon. Katulad nga po ng ating napag-aralan kanina, no? Na do not conform to this world. Diba? Be transformed by renewing of your mind. Amen. So, kunin lang po natin number 1. Bakit ka ba magbibigay? Amen. Bakit pa kailangan ba ng Diyos yung pera mo? Diba? Yung una, diba? Do not conform to this world. Eh, hirap magbigay kapag ka nakabase ka pa sa mundo. Amen? Bakit gusto lang ma-prove ng Diyos yung sa pagbibigay mo is galing ba talaga sa puso mo o galing lang sa mundo? Pag galing kasi sa mundo, may bayaran pa ako mamaya eh. Diba? May babayaran pa akong ganito. Diba? So, may bibilin pa akong ganito. Diba? Pero ang Panginoon, katulad sa number 2, diba? Renew. Kailangan ma-renew yung isipan mo. Bakit ka magbibigay? Di ba? Kung ang isipan mo nasa mundo, ang hirap magbigay. Lalo pag malaki. Tama? Kasi pwede mo may pambili ng ulam eh. O na kung ano-ano mga bagay, gadget eh. Kapag ka hindi renew yung isipan mo sa Panginoon, di ba? Ang hirap sundin yung ibigay, yung 10%. Di ba? Sabi sa Bible eh. Lalo na kung kumikita ka ng nagpakalaki-laki. Pero tandaan po natin kapatid, lahat po ng meron ka is pahiram lang ng Diyos sa'yo. Di ba? Kung babalik tayo sa Genesis, nilikha ng Diyos ang lahat, ng langit at lupa. Di ba? At dinala doon sila Eva at Adan para ano? Mamahala sa lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos. Yung mga baka, tupa. Pero ngayon, ano yung pinamahala sa'yo ng Diyos? Wala ka namang baka eh. Wala ka namang tupa eh. Diba? Ano yung pinamahala sa'yo ng Diyos? Di ba? Yun po yung money na. Kaya nga sabi sa Biblia, bigay mo yung ikasampung bahagi ng iyong kinikita sa Panginoon para matugunan. Di ba? Kaya nga po ang sabi dito, may, sa Colossus 3 verse 2. Ang mga bagay na panlangit ang isa-isip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Kapag magbibigay ka kapatid, isipin mo palagi yung panlangit. Huwag kang mag-isip palagi, pag nagbigay ka, ay tatanggap ka. Ganun naman talaga ang karakter ng Diyos. Pag nagbigay ka, siyempre bibigyan ka din ng Diyos. Pero dapat, ito po, baliin po natin yung kaisipan na yun. Pag magbibigay ka dapat, mahal mo ang Diyos. Amen? Hindi ka magbibigay dahil sinusunod mo lang yung batas. Magbigay ka dahil mahal mo ang Diyos. Amen? Magbigay ka dahil hindi dahil makakatanggap ka. Pangako na po ng Diyos yan. Di ba? Pero isipin po palagi natin kapag magbibigay ka, mahal mo ang Diyos. Amen? Dahil kung hindi mo mahal ang Diyos, ang hirap sumunod. Kasi pag mahal mo ang Diyos, kaya mong sundin yung 10% eh, nang higit pa. Amen? Kaya nga po ang sabi sa 23, diyan po tayo na 23, Colossus 3, verse 23. Ano mang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Kung ikaw po may bibigay, huwag mo bibigay, dahil kailangan ito. Bida ako dito, malaki binibigay ko sa church. Sabi dito, kung magbibigay ka, gawin mo para sa Panginoon. Hindi para kay sister, hindi kay brother, hindi kay bishop, hindi kay rep, hindi kay pastor, hindi kay... Diba? Palagi po natin tandaan mga magulang, mga kapatid, nagbibigay ka dahil mahal mo ang Diyos. Amen? Dahil siya ang may-ari ng buhay mo, siya ang may-ari ng hininga mo, kaya ka nakakapagtrabaho. Siya ang may-ari ng lakas mo, kaya nagagawa mo yung maghapon mo. Pansinin mo, pag may sakit ka, di ba nakahiga ka na lang?
hindi ka na makapagtrabaho. Amen? Kaya ka nakakapagtrabaho, kaya mo nagagawa ang lahat ng mga bagay, pinahiram ka ng Diyos ng lakas. Di ba? Kaya ka meron kang may material na bagay na yan, pahiram sa'yo ng Diyos yan. Di ba? At tinitignan ng Diyos kung nasan ba yung puso mo. Kung nakakonforme ba sa mundo o nakakonforme sa Diyos. Kaya nga renew your mind. Di ba dito sa mundo, pag nag-renew ka ng lisensya, ilan? 10 years na. O 5 years. Na-expire. Bakit pupunta ka palagi sa church? Para mag-renew uli. Yeah? Nang panibagong kaisipan. Dahil sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Kaya palagi dapat tayo nagre-renew saan? Sa salita ng Diyos. Katulad pa sinabi ni Reb kanina, di ba? Meditate, di ba? Pagbulay-bulayan palagi natin. Kasi kung ano po yung kinain mo, di ba? Kunyari, kumain ka ng mansanas. Magbibinipisyo sa katawan mo yun. Ganon din yung salita ng Diyos. Bigyan po natin ng magandang example. Pag kumain ka ng bangus, matinik yun, di ba? Lulunukin mo kagad? Hindi. Himay-himayin mo. Para pag kinain mo, manamnam mo yung sarap ng bangus. Dahil pag kinain mo yun, matitinig ka. Ganon din ang salita ng Diyos. Namnamin mo palagi ang salita ng Diyos. Dahil pag nanamnam mo yan, magbe-benepisyo sa katawan mo yan at yan ang ikikilos mo. Di ba vitamins, pag umiinom ka, lumalakas ka? Nagbibinipisyo kasi sa katawan mo eh. Ganon din po ang salita ng Diyos. Ayaw ng Diyos na kumomporme tayo sa mundong ito. Bakit? Heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Ano ba yung gusto mong palaging makasama ang Diyos, di ba? Kaya sa ating pong pagbibigay, katulad sa ating binasa kanina sa 23, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, hindi daw kalahati, buong puso. Na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Lahat po ng ginagawa mo, pumunta ka rito, hindi dahil kay Bishop, kundi dahil sa Panginoon. Amen? Nagbigay ka, hindi dahil kung kani-kanina, kundi dahil sa Panginoon. Amen? Dahil pag yun po ang motibo natin, maniwala ka sa hindihan. Sabi sa Bible, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Kapag nauna mo ang kaharian ng Diyos, anong kaharian ng Diyos? Ibigay mo ang para sa Panginoon. Ang Diyos magdadagdag sa'yo kahit di mo kailangan. Basta gusto niya. Amen? Ganun po ang pamantayan ng ating Panginoon. Kaya po sa ating pagbibigay, ulitin ko lang po, huwag ka magbigay dahil sabi lang. Magbigay ka dahil mahal mo ang Diyos. Amen? Mahal po ba natin ang Diyos? Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Narito ang aming mga ikaput handog, O God. Lord, ang pagpalain mo po ang bawat isa na magkakaloob. Tunay nga, O Diyos, na bigyan mo po silang kalakasang nanggagaling sa iyo. Ano man ang kanilang pinagkakakitaan, Panginoon, ipagpalain mo, O God. Ano man kanilang hahawakan, tatapakan, sasalitain, O God, sila ba'y pagpalain mo, Panginoon. At Lord, sa iyo po namin tinitiwala at kami magbibigay dahil mahal ka namin, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen.
Praise the Lord. Tayo po ay darako sa Holy Communion. Ito po ay ating ginaganap every first Sunday of the month. No? At dito po sa 1 Corinthians 11, mula sa 23 hanggang 30. Basahin po natin. Ang sabi po dito, "For I have received of the Lord, which also I delivered unto you." Sabi nga ni Pablo, ito ay natanggap ko sa Panginoon at naroon na sinishare ko naman sa inyo, dinideliver ko naman sa inyo. That the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He brake it and said, "Take, eat. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me." After the same manner also He took the cup when He had supped, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye, as oft as you drink it, in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till He comes. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep." Amen. Ang sabi po dito, no? Let us examine ourselves bago daw naroon na tayo ay mag-participate. Na sa ating pong Holy Communion, kung sa ating pong puso't isipan ay nagaganap to kasi first Sunday of the month. Naalala ko po noon, merong mga tinatawag na Communion Christian. Ano yung ibig sabihin noon? A-attend lang kasi Holy Communion. No? Ano yung ibig sabihin noon? Tuwing first Sunday lang sila uma-attend para mag-take ng Holy Communion. Pero ang sabi dito, no? Bakit daw natin yung gagawin? "And when He had given thanks, He brake it and said," anong sabi ng ating Panginoon? "Take, eat, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me." Ang sabi din doon, bago daw inumin ang cup, "This do in remembrance of me." Kailangan daw po pala na naroon na habang ito'y ating ginaganap, naroon po na ito ay inaalala natin. No? Inaalala natin yung ginawa ng ating Panginoon, yung ultimate sacrifice na ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo. At kapag naroon na inaalala natin, halimbawa may isang bagay ka na naalala, ano yung naroon na lumalabas sa iyong bibig? Halimbawa, naalala mo na ikaw ay pinagpala ng iyong kapatid. Ano ang naroon na lumalabas sa iyong bibig? Nagpapasalamat ka. Amen? Di ba? Nagpapasalamat ka. Kaya sa umaga pong ito, wag nating hayaan na basta lang na mag-take tayo ng communion na hindi natin inaalala ang ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. And as we take yung tinapay, no, hindi mahalaga kung ano yan. Ang mahalaga, inaalala mo, ano ba yung kahulugan nung katawan na yon, na ang sabi niya, "By His stripes we are healed." Na sa pamagitan ng kanyang mga latay na natanggap, tayo ay pinagaling. Kapag ito'y inaalala natin, masasabi natin, "Panginoon, salamat sapagkat sa inyong mga latay na tinanggap ng katawan nyo, ako ay pinagaling nyo na." You can utter that word of thanksgiving unto Him as we do this Holy Communion. At kapag tayo umiinom ng cup, anong masasabi mo kapag inaalala mo? Kasi sabi, "Do this in remembrance of me." Anong masasabi mo? "Lord, salamat dahil sa inyong banal na dugo na nabusto sa krus ng Kalbaryo. Ako'y nilinis, ako'y pinatawad sa aking mga kasalanan." Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's do this in remembrance of Him. Gawin natin to bilang pag-alala
ano ba ang ginawa ng ating Panginoon. This is not a ritual. Huwag nating hayaan na sa ating mga puso't isipan, basta ka lang makapag-participate. No. Do this in remembrance of me. Ang sabi ng ating Panginoon. Praise the Lord. Pagpalain po natin ang mga juice at tinapay, Father. Sa oras pong ito, sa Holy Communion na ito, Panginoon, we will participate and we will do this in remembrance of you. Sa lahat ng bagay na ginawa mo, Panginoon, habang kakainin at iinumin namin, Panginoon, ang mga elements na ito, Lord, aalalahanin namin ng may buong pusong pasasalamat ang ginawa nyo para sa amin, Panginoon. Lord, pagpalain niyo po ang mga juice na ito, maging ang cracker o anuman, Panginoon, symbolizing your body, Father, I pray, bless and sanctify these elements, Lord, that they may give physical strength, healing, even deliverance to our body. By the power of the Holy Spirit, in Jesus' name, amen, amen. At the cross of where your blood was shed for me, there's no greater love than you have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You taught Praise. Tumayo po yung nakatanggap na ng mga elements. You said At habang kayo po ay nakatayo, remember, alalahanin mo, anong ginawa ng Panginoon sa iyong buhay. Ano ang simbolo ng kanyang katawan na napayubay? Ano ang simbolo ng katawan na yon na nakatanggap ng 39 stripes sa iyong buhay? Ano ang naging simbolo ng dugong yon na nabuhos doon sa krus ng Kalbaryo? Do this in remembrance of Him. Habang tayo nakayuko at nakapikit, alalahanin natin ang kanyang ginawa para sa bawat isa sa atin. Thank you, Lord. Lord, sa oras pong ito, ang aming puso ay punong-puno ng pagpapasalamat, Panginoon. Dahil sa mga latay na natanggap niyo doon sa krus ng Kalbaryo. Ito, Panginoon, ay pagpapatunay na walang sakit at karamdaman, Lord, na pwedeng gumapi sa amin sapagkat ito ay kinuha niyo na, Panginoon. Lahat ng sakit, lahat ng hirap ay, Lord, tinanggap niyo na, Panginoon, para sa amin, Panginoon. Kaya, Lord, gagawin namin to bilang alaala ng aming pasasalamat, pagpupuri, pagdakila sa inyong pangalan. Maging, Lord, ang mga Diyos na ito na amin pong iinumin, Lord, inaalala namin ang dugong banal niyo, Panginoon, na nabuhos, Panginoon, doon pa lang sa Garden of Gethsemane, na kung saan ang inyong pawis ay naging tila dugo, Panginoon, dahil isinuko niyo ang will niyo sa God the Father. Ang dugo niyo, Panginoon, na lumabas nung kayo ay tarakan ng koronang tinik, Panginoon, na ang dugong iyon, Lord, ang maglilinis ng aming mga kaisipan, Panginoon. Sa inyong mga kamay at paa, Lord, na mga dugong iyon na lumabas, Panginoon, na naglilinis ng aming mga lakarin, Panginoon, maging mga aming hinahawakan. At higit sa lahat, Lord, yung dugong iyon na lumabas ay inyong tagiliran nung kayo'y sibatin. Yun ang dugo, Panginoon, na patuloy na mag-iingat, Panginoon, magpoproteksyon sa amin. Lord, salamat, salamat. We are grateful, O Lord. We are participating in this Holy Communion not because it is mandated, O Lord, or it is programmed, O God,
No, Lord, we will participate because we want to remember what you have done for us. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, Lord. We praise and we bless you, oh Lord. In Jesus' name, amen. Sabay-sabay po natin kainin at inumin. Thank you, Lord. Glory to your name. Amen. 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 Praise God. Amen. Pwede na po tayo makaupo. Dako po tayo sa ating announcement for this week. So, meron po tayong eating fellowship po after the service. So, in-encourage po namin ang bawat isa to please stay after the service po para magkaroon po tayo ng fellowship sa bawat isa po. And tuloy-tuloy po ang ating morning devotion, Tinig ng Pag-asa, Monday, Wednesday, Friday, 9 a.m. po. Live po tayo sa ating page. And sa evening programs naman po natin, katulad po ng nabanggit ni Rev, yung Thanksgiving po natin every Monday, magiging iba na po ang ating program. So, puro testimony siya ng bawat isa. So, this Feb po, we will start po na mag-gather na po ng mga recordings niyo po. I-assign po ang bawat isa na, ay nga po, makakapag-participate sila na magbigay ng testimony. And sa midweek service po natin, same pa rin po, may mag-share po na naka-assign na pastor din po. And sa Friday naman po, ang ating soaking is lahat na po tayo. And tentative pa po kung i-livestream din po yun. Pero ayun nga po, ini-encourage na po ang bawat isa na tayo po'y dumalo dito sa church and tayo po'y sama-samang mag-soak sa presence ng ating Lord. And sa ating discipleship training, sa kids po, kay Sister Clyde, ages 3 to 12, every Sunday po ng 6 ng hapon. Youth, kay Sister Hailin, ages 13 to 21, every Saturdays po, 3 p.m. Sa young adult po, kay Brother Shalem and Sister EI, ages 22 to 30, every Thursday naman po, 7:30 p.m. po yan. And sa adult women naman po, kay Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursdays po, 8 p.m. Adult men, kay Brother Rio, ages 31 to 50, every Sunday, 7 p.m. And senior adult po kay Rev Stella, ages 51 and up, Thursdays, 8 p.m. po. Kaya sa bawat isa po na wala pa pong hindi pa po kasama, ayan po, sa Messenger po siya ginagawa or sa Zoom, depende po dun sa sino po ang naka-assign. So, kausapin lang po natin kung sino po yung mga naka-assign sa mga ages po. And next po, sa ating J Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding, every Tuesdays naman po to, 8 p.m. Via Zoom naman po. And sa ating online prayer gatherings, sa Fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa mga pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. So, ginagawa po nila to sa Messenger. So, pwede nyo pong kausapin si Rev sa mga mothers po and kila Brother Ferdy naman po sa mga tatay. And sa ating online youth fellowship, every 7 p.m. po, via Google Meet naman po ito. And sa leaders and workers meeting po, sa bawat workers and leaders po, stay po tayo after ng eating fellowship po. Magkakaroon lang po tayo ng saglit na meeting kasama po si Bishop. Ayan. And we invite po ang bawat isa na magse-celebrate ng kanilang birthday, anniversary po ng February at ipagpipray po tayo ni Pastora Chi. Sige po, lahat po ng February celebrants, we invite you po dito sa unahan. Si Abby, si Ate Shirley, si Henry. Meron pa po from Parañaque, siya po sa ating Sagana. Meron po ba? Sige po, wag po kayo mahiya.
kung inyo pong or yung wedding anniversary niyo po na mag-asawa. Sige po. Come on. Sila lang po tatlo. Wala na po ba? Sa mga kids po natin, kaya. Ayun, si Nanay Vicky. Sa mga bata po, sa kids po natin, wala na po February celebrants. Ayan po. So, ipanalangin po natin sila kung sa mga kapatid po natin na nag-join online, kung birthday nyo rin po this Feb. So, i-comment nyo lang po yung inyong birthday at kayo po ay isasama din po namin sa panalangin. Ayan po. So, sige po. Ituon po natin ang ating mga kamay sa kanila. Tayo po ay let's agree in one accord sa panalangin po para sa ating mga kapatid at magulang. Hallelujah. Thank you, Father God. Lord, indeed, kayo po ang nagbigay ng buhay sa bawat isa. Kayo po ang nagtakda kung kailan po ipinanganak ang bawat isa sa kanila, O God. Lord, ngayong buwan na ito ng February, Lord, as they will enter into the new year, O God, of their lives, Panginoon, sa mga nagdiwang na or magdidiwang pa lang, we pray, O God, for, Lord, for your favor, for your blessing, for your protection, O God. Lord, na sa kanila pong pagtahak, Panginoon, sa panibagong taon na ipagkakaloob mo po sa kanila, ang iyong, Lord, pagsama ay patuloy nilang maranasan. Mas makilala ka pa po nila sa isang malalim at bibliyang kaparaanan. At Lord, tunay nga po na patuloy na ang bawat isa sa kanila ay magpagamit, O God, for your glory, O God. At salamat po, Panginoon, na Lord, anuman ang inihanda mo sa kanila, O God, para sa taon pong ito, Lord, they may be able to receive it, O God, Lord, with an expectant heart from you, O God. And Lord, thank you, O God, for blessing the works of their hands, O God. Lord, anuman po, Panginoon, ang mga ipinagkatiwala mong talento, O God, mga blessings sa kanila, O God. Lord, let them be multiplied, O God, Lord, through, O God, the works of their hands, O God, and maging Panginoon, ang pagsama ng banal na Espiritu sa kanila, O God, ay patuloy nilang maranasan. And Lord, ang mga giftings, mga talents na pinagalob mo po sa kanila, let it be used for your glory, O God. At Lord, salamat maging sa mga kapatid, magulang namin na nasa mga kanilang tahanan na magdidiwang din ng kanilang kaarawan ngayong February. Lord, thank you, O God, for you are not a God of limitation and distance, O God. You can also, God, Lord, release your blessing to them, O God, nasaan man po sila naroroon. Lord, bless them, O God. At Lord, patuloy nilang maranasan ang pagsama mo, ang pagpapala mo, Lord, ang kadakilaan mo sa buhay ng bawat isa sa kanila, maging sa kanilang buong tahanan. Thank you, Father God. We honor you, we bless you, and we glorify you through their lives, O God. In Jesus' name, amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po sa ating mga February celebrants. Yan. So, praise God po sa kanilang mga buhay. Amen. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po ay patuloy na magpasalamat sa kadakilaan, sa kabutihan ng ating Diyos sa umaga pong ito, sa kanyang mga salita na ibinahagi po sa atin sa ating kalagitnaan. Let's give all the highest thanks, worship, and praise to our God.
salita na amin pong narinig. Lord, we pray, O God, that those words, O God, that came from you penetrated to each and everyone's heart. Lord, as we have this week, sa amin pong paglakad ngayong linggong ito, samahan po ninyo ang bawat isa. And may we find rest in you. May we find peace in you. Bagamat, Lord God, ang nangyari sa mundong ito ay patungod sa kawalan. Salamat, O God, that your presence ay patuloy na nanatili sa bawat isa po sa amin. And even, O God, we offer our lives unto you. May these lives be pleasing unto your sight. At salamat po, Panginoon, magningning ang bawat isa po sa amin, sa mga taong nakapaligid po sa amin. Ikaw, Diyos, ay matakila, maluwalhati sa bawat isa. Lord, sa amin pong paghiwa-hiwalay, samahan po ninyo ang bawat isa po sa amin, sa iyong banal na dugo na siya pong patuloy na bumabalot po sa amin. That no weapon of the enemy formed against each and every one of us will not prosper, God. Salamat po, Diyos, sa iyong lahat ng kapurihan, kaluwalhatian. Ito po aming dalangin sa pangalan na iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.